Magandang araw sa inyo lahat. Ituturo ko kung paano i-testing tong glow plug ng mga diesel engines. Lalo na yung mga nasa Mitsubishi, Toyota, basta lahat na mayroong glow plug na engine. Ganito lang pag-test niyan. Dito mo lalagay yung isang connector, kuha kay jumper wire. Lagay mo dito isang connector, tapos lagay mo sa positive. Ituturo mo. Positive. Ito positive. Dito mo yung positive. Yung buong katawan, negative. So, lalagay mo lang ganun. Yan, ito na pag-test nyan. Dikit mo yung katawan sa negative. Saka mo, dikit ito. Ayan, makikita nyo. Makikita nyo yan, nagbabaga. Pag nagbabaga, agad yan. Ayan, nagbabaga. So, papakita ko naman yung sira. Okay, yung sira na makapakita natin. Ito sira ito. Lagay itong dulong to, ito sa positive, yung katawan sa negative. Meron insulator yun na plastic. Kaya hindi sila magsasama. Ito positive, ito negative. Idikit mo yung katawan sa negative at itong dulo sa positive. Tignan nyo. Ayaw gumana. Ibig sabihin sira na to o may naputol doon sa loob. Kahit tagalan pa natin. Okay, testing na. Testing tayo ulit ng buong heater, glow plug. Positive, negative katawan. Sunog. Ayan. Kita nyo nagbabaga. Sunog. Okay, yun lang. Pinakita ko rito yung buo at yung sira. Ito yung buo, nagbabaga yung glow plug. Yung sira, walang reaksyon. Dahil putol na yung loob o meron ng corrosion sa loob. Madalas to putol na yung loob niyan. Sana kung nagustuhan nyo, like and subscribe. Nakita ko sa inyo kung anong kaibahan ng buo sa sirang glow plug. Thank you.